Ah, gabi counted. Yum yum mo, yum yum. Magandang araw mga idol. Bago ko ipakita sa inyo ang video ito mga idol, mag-shoutout mood muna ako. Unahin natin si Ivan Bangko Triston, shoutout. Alvin Cabillo Hayagan, shoutout again idol. Pa-shoutout ko dol kay Isor Sunday Kulit, pa-special ko dol he. Okay. Shoutout sa iyo Kulit. Batoon Randy, shoutout sa iyo. Eloisa Rubilyar, shoutout sa iyo idol. Shoutout sa iyo amiga ang palahubog sa Tagakpan. Gago! Jan Mardugay, shoutout. Michael Yusores de la Torre, shoutout. Vanessa Bangkot, shoutout. Anthony K. Rames, shoutout sa iyo classmate. Yami Handayan Karol, shoutout sa iyo miga. Sana all guwapa. Jada Wala, shoutout sa iyo. Rosanne Mahumot, shoutout din sa iyo idol. Bustalino Quintanilla Troy, shoutout sa iyo dol. At higit sa lahat mga idol, shoutout sa pinaka-cute nga tektorin sa Tesoro na si Julina Wato. Ayan, shoutout sa iyo. Sampulik TikTok ha, kung makita ta. Okay, so kana lang, og sa mga gusto magpa-shoutout mga idol, comment lang mo sa ako mismong video sa YouTube. Tapos sa mga ipang shoutout ako, please po paki-share na lang din po at huwag kalimutang mag-subscribe. At kung gusto nyo po ang mga video ko, ano pang hinihintay nyo, mag-subscribe na kayo. So hindi natin patatagalin pa. Yung 5, 4, 1, tara. Kasi yang kinilas mo, ipera mo kang Vincent mo yun. Pidawin na mo eh.
Lolo. Wala lagi. Wala yun naman bulat taas. Sus, wala pa eh. Ayaw. Naman bulat taas. Ito na yan. Klaro to. Klaro nga. Sakit ko rin ni Kuno. Sira. Sab. Lolo. Patay. Kagbiyasahin niyo. Is it? Oh,
Patay. Lasaw, lasaw. Dagan mo eh. Dua katira dito. Gambar ito. Lah. Ah, gabi counted. Yum yum mo, yum yum. Kayo. Ay, wala ulit. Ah, wala. Wala eh. Kamu tuh punya bang. Wala. Boleh. Punta. Foul, not counted.
Gimbal.